Guys, good morning po sa inyong lahat. So ipakita ko lang po sa inyo yung ginawa ko sa aking motorcycle. Start ko po siya gamit ang aking cellphone. Ayan. Tapos, kung kaya ko siyang start gamit ang cellphone, kaya ko rin siyang patayin gamit yung cellphone. Ayan. Okay. So start natin ulit. Okay. Tapos, syempre, nakokontrol ko rin yung aking busina. Ayan. So, marami pang feature itong aking ginawa dito sa aking motorcycle. Kaya sa mga interested guys na malaman kung ano yung ginawa ko sa motorcycle na to, panoorin nyo lang po ang video natin na to. Guys, dati may ginawa ako dito sa ating motorcycle na nai-start tsaka napapatay yung ating motorcycle gamit ang remote control. So dito pinakita ko sa inyo kanina, nasa cellphone naman natin siya kino-control. Actually itong device na to is sa maniwala kayo sa hindi, mas mura kumpara doon sa pinakita ko dati na remote control talaga. Ang kagandahan hindi nyo na kailangan ng iba pang device, yung cellphone nyo lang tsaka yung device na ikinabit ko rito. Tapos marami na rin siyang function katulad na rin siya nung pinakita ko sa inyo dati na sa motor. Okay, so unang-una, itong device na kinabit natin is anti-carnap device na rin. So kung makikita ninyo, meron ako dyan nilagay ignition on, starter on, horn on, tsaka bypass on. So ipapaliwanag ko sa inyo lahat yan. So 4 na module lang naman yan, yung iba hindi ko na ginamit. So kapag sinabing ignition on, kapag naka-off ang ating ignition, ayan, so ito turn on ko yung ignition switch, ayan, naka-off siya, turn on natin yung ignition switch, pero dito naka-ignition off, makikita nyo naka-on yung ating gauge panel. So ibig sabihin naka-on yung ating motorcycle. So kahit na start nila yung ating motorcycle, basta naka-ignition off dito, okay, kahit start nila yan, hindi yan mag-i-start. Okay? Hindi mag-i-start ang motorcycle niyo kahit na anong gawin yan, quick start man or kick start, hindi yan mag-i-start. Pero once na naka-ignition on yan, pindutin ko ignition on. Okay? Start natin yung motorcycle. Ayan. Naririnig nyo, nag-start yung ating motorcycle ng ganun kabilis. Okay, so nakita nyo rin kanina doon sa beginning ng ating video, pinakita ko sa inyo na napapatay ko rin yung motorcycle gamit ang cellphone na to. So patayin natin siya. Ayan. So pag pinatay ko siya gamit ang cellphone natin na to, hindi yan mag-i-start. Hindi yan mag-on. Yan yung unang feature ng ating device na to. Okay. So next feature niya, syempre, kung kaya nating i-on or i-off yung ating ignition gamit ang cellphone na to, kaya na rin natin gamitin yung starter. Okay. On lang muna natin yung ignition, tapos starter on. Ayan. Okay. So narinig nyo na pa-start ko yung ating motorcycle. Ayan, nakikita nyo umiikot yung kanyang gulong. Napa-start natin yung motorcycle gamit yung cellphone na to. Okay. Regarding nga pala sa second feature niya guys, wait lang, patayin lang muna natin ang makina. Regarding sa second feature niya, kung makikita nyo, meron akong starter on, meron akong starter off. Yung mga button kasi natin guys, hindi yan tinatawag na momentary mode, na kapag nakadiin ka, pag binitawan mo, titigil. Hindi ganon. Kasi di ba ganon yung ginagawa natin sa starter button natin. Pag iniinan natin yan, gagana yung starter. Tapos pag binitiwan natin, titigil na yung starter. Dito hindi. Kaya may starter on tsaka may starter off. Kasi pag pinindot nyo yung starter on, tuloy-tuloy na magre-redondo yung starter hanggat hindi nyo pinipindot yung starter off. Ayan, titigil lang yung starter sa pag-redondo pag pinindot nyo na yung starter off. Kaya kung sakasakali nag-start kayo, pumandar yung makina, tapos hindi nyo pinindot yung starter off, yung starter nyo mismo sasabay sa ikot ng mismong makina. So masisira ang starter nyo, masusunog, madudurog yung loob niya. Okay? So kailangan pipindutin nyo yung starter off para tumigil siya. Third feature natin, yung
horn. Ito naman, papakita ko sa inyo, ano lang to, parang additional feature lang din, additional pampaangas lang din o pampayabang, o kaya pinarada nyo yung motorcycle nyo sa isang lugar, tapos nakikita nyo may nakikialam na bata, may nakikialam ng side mirror, o kaya may nakita kayong parang umaali-aligid sa motorcycle ninyo na mukhang magnanakaw, pwede nyo patunugin yung busina para maalarma sila. Ayan. Diba? Katulad nung sa starter on, hanggat hindi nyo pinipindot yung horn off, diba horn on? Hanggat hindi nyo pinipindot yung horn off, hindi titigil yung busina. So yung busina nyo, kapag may nakita kayong parang umaali-aligid na mukhang magnanakaw, pwede nyo patunugin yan para ma-alarma yung magnanakaw na, uy, may nakabantay pala rito sa motorcycle na to. Okay, so hindi nila pakikialaman, o kaya may nakikialam doon sa side mirror nyo, may galaw ng galaw sa motorcycle ninyo na, syempre may mga side mirror na mahirap ayusin, gaya nito. Ang hirap ayusin ng gantong side mirror, guys. Pag nawala sa alignment to, magluluwag ka na naman ng tornilyo, iaayos mo na naman, 'di ba? Alam niyan ng mga may gantong klase ng side mirror, kaya hassle, 'di ba? Okay, so kung ayaw niyo ng ganun, pwede niyo gamitin yung busina, yung horn ng inyong motorcycle para paalisin yung mga asungot na umaligid sa inyong mga motorcycle. Okay, so eto naman, yung pinakahuli, yung tinatawag natin na bypass. Pag sinabing bypass, guys, pinaka simpleng bagay na masasabi ko dyan is yung parang i-disregard niya or hindi niya papansinin yung ating ignition switch. Okay, so ipapakita ko siya sa inyo. Papatayin ko yung ignition switch. Ayan, kahit ilak ko pa yung ating steering. Nilak ko yung steering natin, ayan. Ito yung susi. So alam natin na kailangan ng motorsiklo ng susi para umandar. Pero pag naka-bypass tayo, ito ang gagawin natin. Pindutin natin yung bypass on. Tapos syempre hindi mag-start yung ating motorcycle kung naka-ignition off. So start ignition on muna natin. Tapos pindutin natin ngayon yung starter. Ayan. Makikita nyo, nag-start yung motorcycle natin. Naka-steering lock yan. Ito yung susi. Ayan yung tinatawag natin na bypass. Okay, so pwede na natin paandarin yung ating motorcycle kahit wala pa yung susi. Kunyari, nasa loob kayo ng bahay, gusto nyo mag-start yung motorcycle nyo, pwede yun. So patayin muna natin yung ating motorcycle. Kasi itong bypass na to, guys, is meron itong advantage. Siyempre yung advantage niya, kaya nyo kontrolin yung motorcycle kahit wala pang susi. Pero meron din tong isang malaking disadvantage. Okay, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung disadvantage na yon. Turn off muna natin lahat. Okay, so ito turn on ko ulit yung bypass. Turn on ko yung ignition on. Ngayon start ko yung motorcycle. Okay, start ko yung motorcycle. In-start natin ang motorcycle na naka-bypass. Wala yung susi. Naka-steering lock yan. Okay, so pag tinanggal natin sa steering lock, in-on natin yung ignition switch. In-on nyo yung ignition switch. Pag naka-bypass tayo gamit ang cellphone na to, kahit i-off nyo yung ignition switch, hindi nyo yan mapapatay. Hindi nyo mapapatay. Ayan. Kahit anong gawin nyo sa ignition switch ninyo. Balik natin yung ignition switch. Turn on natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. So kahit i-turn off nyo pa ulit, turn on, turn off nyo yan, hindi ninyo mapapatay ang motorcycle gamit ang susi. Ayan, nakahugot na yung susi pero hindi namamatay yung ating motorcycle, di ba? Ayan yung disadvantage niya. So bakit siya naging disadvantage? Bakit hindi siya naging advantage, di ba? Yung bagay na yan. Okay, ganito lang yan, guys. For example, sa cellphone nyo, tinurn on ang inyong motorcycle, naka-bypass siya. Tapos dumating yung time na lobat kayo. Papatayin natin yung cellphone intentionally, malolobat. Ayan. Power off. Power off. Ayan. Makikita nyo namatay na yung cellphone ko. Ayan. Kahit pindutin ko namatay. For example, lobat lang yan. Okay, so anong way para mapatay nyo yung motorcycle nyo? Wala. Wala kayong ibang way para mapatay yung inyong motorcycle kundi mag-charge ng cellphone para ma-on to. Pag na-on nyo yan, wait lang.
i-on ko muna yung aking cellphone. Ayan. So naka-turn on na yung aking cellphone. Ayan. So kailangan natin gawin guys, balik tayo dun sa software or sa app. Lalagin ulit tayo, connect ulit siya. Pagka-connect niya, doon nyo lang pwedeng patayin yung motorcycle. Okay? Yun lang yung only way. Once na gamitin nyo yung cellphone nyo para i-bypass ang inyong key, paandarin yung motorcycle nyo kahit walang susi. Pagka cellphone ang ginamit nyo, hindi nyo yan mapapatay kung hindi dahil lang sa cellphone din. Okay, so paano mangyayari? For example, nanakaw naman yung cellphone mo, kaso umaandar yung motorcycle mo, kaya nalaglag yung cellphone mo, hindi mo alam saan mo na ilagay. Okay, so kailangan mo na isang backup phone. So for example, may asawa mo, kamag-anak mo, nanay mo, kapatid mo, installan mo rin siya ng ganong software. Installan mo din siya ng ganong software. Tapos syempre, kailangan nakaka-connect din siya dun sa inyong device. So ito yung phone natin kanina, nakaka-connect dun sa device. Ito yung isa ko pang phone. Okay. Gamitin nyo lang yung app, tapos connect nyo rin siya. Ayan. So pag nakakonect na siya, syempre pwede nyo na makontrol yung motorcycle gamit yung ibang cellphone. So okay, so ipapakita natin. Ang gagawin ko muna ngayon, start ko yung motorcycle gamit itong isang cellphone. Ayan. Ito yung tandaan nyo guys, ito yung cellphone na ginamit ko. Clear case yan, wala yung sabitan sa likod. Ayan, kulay blue yan. Ito yung isang phone naman ngayon. Ito yung pinang-start natin. Itong isang to. Okay. So ngayon, di-disconnect ko na yan. For example, namatay itong phone na to. Patayin ko na lang to intentionally. Ayan. Power off. Ayan. Hintayin lang natin siya mamatay. Ayan. So namatay na yung cellphone. Ito na yung isa. Okay. So ito naman, ko-connect natin. On ko lang yung Bluetooth nito. Tapos open ko yung app, reconnect natin. Pagkatapos niyang mag-reconnect, hintayin lang natin. Ayan, nakakonect na siya kasi nag-green na. Okay. So ang gagawin natin ngayon, papatayin natin to gamit naman yung ibang cellphone. Pwede yun guys. Ayan. So kahit na ilang cellphone ang gamitin ninyo, basta meron siyang app na encode nyo ng tama yung code. Yung code nito guys, ituturo ko sa ibang video kung paano nyo i-encode yung code. Kasi importante na may encode nyo ng tama yung code. Kasi pag may app kayo pero hindi nyo na-input ng tama yung code, hindi rin gagana sa ibang cellphone. Okay? So may isa pang video ako na gagawin. Tapos regarding nga pala sa tutorial, syempre hindi ako magiging madamot sa inyo guys. Ipapakita ko sa inyo, ituturo ko sa inyo yung tutorial nito kung paano siya ikabit sa ating motorcycle. Sa mga gusto na matutunan ito guys, comment lang po kayo dyan sa baba. I-comment nyo lang tutorial please. Ayan. So sa mga magko-comment dyan, talagang pag nakita ko na maraming nag-request ng tutorial para sa video na to, gagawan ko siya ng tutorial para sa inyo. So abangan nyo guys, gagawa natin bali ng susunod na video to. Yun nga yung tutorial. Tapos kapag nakita ko na talaga marami magre-request, syempre gagawan ko rin ng video yung pag-encode nung software. Okay, sa mga interesado nga pala para malaman kung anong device yung ikinabit ko rito, nasa pin comment lang po, tsaka sa video description yung link nung device. Orderin nyo po yun guys, kasi kailangan makuha ninyo na device is kapareho ng ginamit ko. Kasi magkakaiba po ang gamit na command, magkakaiba rin ang gamit na software per device guys. Kaya kung ang bibili ninyo iba dun sa binili ko, tapos gagamitin nyo yung software na ginamit ko, hindi yung gagana guys. Kailangan pareho yung binili ko sa binili nyo, tapos yung software na gagamitin ko pareho rin sa gagamitin nyo. Okay, so maraming salamat guys sa inyong panonood. Abang kayo sa susunod na video natin, installation sa ating motorcycle.